na yung lisensya kasi hindi kailangan ng lisensya. Subukan niyo po. Subukan niyo po. Para makapag, ano kayo ng maayos. Bakit mo kailangan ng lisensya? Mayroon ba akong violation? Pang pulis naghingi ng lisensya, dapat may violation. Sabihin mo anong violation. Sabihin mo. Ngayon pa lang, Sabihin sir. mo anong violation. Sabihin mo. Sabihin mo anong violation. Sabihin mo. Sir, ayun yung makipag-usap sa amin ng maayos. Nakikipag-usap. Ang sabi ko violation. Anong violation? Sige. Anong violation? Ilabas nyo, sabihin nyo yung violation. National Day of Action to. Sa mga kurap na amo ninyo. Okay. Subukan niyo lang. Oh. Sige, ano violation? Bakit ibibigay ang lisensya? Ano violation? Ang dami kayong pulis. Ano violation? Ano? Sabihin niyo. Oh, bakit hindi kayo makainig? Ano violation? Ano violation? Ano? Wala kang masabi? Anong violation? Usap sa amin, sir, ng Ano maayos. ang violation? Kung gusto niyo makapasok, mag-usap tayo ng maayos. Hindi ako makipag-usap sa inyo. Papasukin niyo kami. Makipag-usap sa amin ng maayos. Hindi. Sige. Ano nga ang violation? Pati Ano kami nga? pwede pumasok. Rally to rally. Kaya nga, sir. May permit ba kayo para mag-rally? Patingin po ako. Kailangan ng permit ngayon, National Day of Action. Kung kailangan ng permit, hinulin nyo sila. Bakit kami kailangan ng Kung gusto permit? niyo, sir. Kung gusto niyo po. Bakit kami kailangan ng permit? Sila hindi. Sige, sir. Ah. Ah. Sige po. Ano bang batas? Selective. Walang... Oh, select- bakit pwede sila? sir. Bakit kami hindi pwede? Pwede kayong mag-rally, sir. Patingin ako ng ano niyo po. Ano? Ng permit niyo para mag-rally kayo. Bakit sila? Hinayan nyo ng permit? Hindi! Kaya nga, sir. National Day of Rally, lahat kami yung nagrarally. Sa Partido Magagawa Sentro, nationally, walang permit. Oh, sige po. Hindi po kayo... Kami yung nagrarally, kailangan nyo ng permit. Pero ang pagdalaga, walang permit. May permit ba ang pagdalaga? Wala. May permit ba ang pagdalaga? Wala. Kung ako ninakawan, ikaw din. Kayo din. Lahat tayo ninakawan. Tapos hihingan nyo kami ngayon ng permit. Mga putang ina ninyo. Walang permit sa pagdalagaw. Kami lahat ng ayos, lahat ng kita namin kinukuha ng tax. Kayo din. Tapos piniprotektahan ninyo ang mga magdalagaw. Putang ina. Hingin mo ako ngayon ng permit. Susunod ako sa batas. Na ang papasunod ng batas ang presidente mismo magdalagaw. Putang ina permit yan. Sabihin mo sa akin ngayong violation. Wala kang masabing violation kasi alam ninyo, walang violation. Ang nakabiolate mismo ang gobyerno. Sir. O kung okay, papasok ako. Sige, sir. Subukan niyo, sir. Bakit hindi ako pwede pumasok? Walang violation. Kaya po